Hindi kumpleto dyan, di ba? Nabasa natin ang Apostolic Doctrine, nandyan yung talata. In verse 1, 2. Parang mapapakit. Kaya na. Sa English ka magano. Sa English, may kita mo dyan. Hebrews 1:2, John 1:3, Colossians 1:16. Ito yung mga Hebrews 1:2. Keywords. Ah, ano ba yun? John 1:3. Ano ba yun? Colossians 1. Pagibasa nga ako Colossians 1:16, bibi. Ay, si ano naman? Si dito. Justin. Basa ka, Colossians 1:3. Basa dyan niyo. Tagalog. Colossians 1:3. Sundan niyo, Colossians 1:3. Basa-basa. Mike. Okay. Ang dapit ka ng Mike. Ito yung Mike. Ay, Mike. Just Mike. Hindi kami marinig. Para ma-record. Para ma-record. Maraming ang nilang ikinig. Para ma-record. Ang dapit. Daglahan, be. Dapit na lang, dapit. Ano na lumayo? Dapit. Ayan. English, basahin ko na siya din eh. Basahin ko. Makinig kayo, kayo magpintuhan lang. Para masuntan nyo. English, 1:16, Colossians. Ito, mayroon word din ito. Mayroon siyang word. Ito, mayroon din. Tanto sila. Yung keyword. For by him were all things created, that are in heaven and that are in earth, visible and invisible, whether they be thrones or dominations or dominions or principalities or powers, all things were created by him and for him. Ayan. Itong 1:3 mayroon din. Hebrews 1:2 mayroon din. Tanang Colossians 1:16. Ano yung keywords dyan para masabi natin yan ay Jesus Cristo? Okay, mayroon. Tawagin ko Pastor Larry. Ha? Ano sagot mo doon? Anong keywords dyan? God's reason. Ha? Sigurado ka? Ha? Bakit ganun ka lang? Sige, pakinggan natin. Pastor Larry, doon sa God's reason, ano ang mga keywords ng Hebrews 1:2, John 1:3, Colossians 1:16, para masabi natin na siya ang dahilan kung bakit nilikha ng mga bagay. Thank you. So, Brother Ricky, tama si Jeremy.
si ano, Sister Jaya, tinagalog niya, pero hindi niya na point kung ano yung reason doon. Pero kaya kong patunayan, Sister Jaya. Reason. Ayaw na yun. Sige. Yung word, kaya God's reason ay yung word na by. Nakita nyo? Nakita nyo dyan yung word na by? Sa Hebrews 1:2, nandiyan ba? Yung by? Yung word na by? By him. By him and for him. Yung word na by, ito ay media. Ano ibig sabihin nito? Media. Dia. Dia. Tama ba yung word na ito na dia? Sa pamamagitan niya. Yun yung dahilan. Oo. Yung dahilan, hindi, yung John 1:3, pwede tayo pala magkamali dyan. Kasi yung sinabi doon na for by him, all things were made by him. Kung wala si Kristo, kaya yung paliwanag nila, kung wala si Kristo, wala pang gagawin yung lahat ng mga bagay. Kasi siya nga yung tagagawa. Makita ko yung verse na daya. Pero kung makikita natin, Colossians 1:16, ginawa ang lahat ng mga bagay, dominion or tawag ito, visible and invisible, God created by him and for him. Dahil sa kanya. Kaya nga sa ano, mayroon tayo dyan sa tracks na God's reason, nakita ko dyan. Ang problem, nakalagay na yung God's reason, hindi natin kayang patunayan kung ano ang keywords doon na dahilan ng Diyos ng paglalang. Oo. Ngayon, kung makita natin ito, by him, si Kristo ang dahilan ng paglalang ng Diyos. Oo. Siya yung plano. Siya yung, kumbaga, ito yung time na nila. Siya yung inspirasyon ng Diyos kung bakit ginawa niya lahat ng mga bagay. Nakita na ng Diyos na ito dapat ang mga plano ko na dapat kong gawin para sa Kanya. Hindi lang kay Kristo, kundi kasama din tayo doon. Naniwala ba kayo doon? Kasama tayo lahat. Yun na yung palusot. Pag hindi mo alam yung keywords, pwede kang panahin. Siya na yung panagrate. Pero kung yung magagawa ng Diyos, tama ba ka sa tari? Pag hindi mo nakita yung John Madre, yung creator na siya. Kasi kung wala siya, hindi ka mag-create ang lahat ng mga bagay. So yun. Okay. Okay na sa inyo. Naintindihan nyo na. Gumamit kayo ng talata, kailangan tama. Okay? So sige, yun lang.